di nyo pwedeng tablahin kung ayaw nyong masamain. Kahit 2 joints di ako pwedeng pakalbahin. Kala mo may tikas talaga, panggap ka lang na G. Pusi niya binabayaran mo, nakuha ko ng free. Yo, what's up? Ako nga pala si Cyberflex. At ngayon, aalamin natin kung saan nga ba nagsimula ang bad blood nila Bugoy na Koy-Koy at Price Tag. Kailangan ko lang ang sarili ko, ang kalaban ko lang din ay sarili ko. Kakampi ko lang sarili ko, walang pake sa kritiko. Ayon sa aking pananaliksik, si Bugoy na Koy-Koy at Price Tag ay originally magtropa naman talaga. Inamin nga rin ni Price Tag na inspirasyon niya si Bugoy na Koy-Koy noon pa. Ayon nga sa kanya, bumibili pa nga daw siya ng t-shirt at album nito noon. Si Bugoy na Koy-Koy nga rin daw ang nag-udyok sa kanya na gumawa noon ng album. Pinayuhan din daw siya nito na iwasan ang gang at iba-iba pang payo pampaganda ng karir. Ayon muli kay Price Tag na gustong gusto niya ang mga lumang kanta nito noon kung saan may tungkol sa pera, may pang chill at pang good vibes. Na kahit nga daw anong init ng ulo niya ay nawawala sa tuwing pinapakinggan niya si Bugoy na Koy-Koy. Subalit sa kabila ng pagiging mabuting kaibigan nila sa isa't isa ay may nangyaring hindi inaasahan. Ayon muli kay Price, back in the day ay nagkukulitan sila ni BNK kung saan tila inaya ni Price Tag ng collab si Bugoy. At syempre sa mga fan ni Koy-Koy, alam ko na alam nyo ang legendary question tuwing may nag-aaya sa kanya ng collab. Yun ay walang iba kundi ang magkano budget mo. Sabi ko wala gawa kaming kanta. Kaya yung sagot niya? Sagotin mo. Magkano budget mo? Kaya mo. Pwede ba? Ikaw, masabihin mo magkano ang budget. Sabihin ko sa'yo ano magagawa. Okay. Mga 10,000. Mga 10,000, yo sa intro. Yo! 15,000, sabihin ko, yo, Price Tag! Okay. 20,000, sabihin ko, we the best! After this, naging kampante nga daw si Price na wala lang yun, pero dumating nga daw ang araw na kumalat ang video na ito sa hindi malamang dahilan. Sabi nga ni Price, hindi niya daw nagustuhan ang kinalabasan ng pagkalat ng video na iyon. Dahil kilala naman natin si Price Tag na isa sa mga tigasin ng flip top. Papakita ko lang sa hip-hop kung sinong bagong siga dito! Tapos maikita mo bigla sa video na parang ginagawa lang siyang bata. 20,000 sabihin ko, we the best! Siyempre nga naman, hindi magandang image ito para kay Price Tag. Kaya agad-agad nga daw minessage niya si Bugoy na Koy-Koy nung panahon na yon. Pero naging unresponsive ito. January 31, 2019, inilabas na nga ni Price Tag ang Barcode album kung saan dinis niya si Bugoy na Koy-Koy sa atang kartel at That's Gangsta. Di nyo pwedeng tablahin kung ayaw nyong masamain. Kahit 2 joints di ako pwedeng pakalbahin. Hindi to inumin pero di niya ko ay kukwala. Feeling hood sa video ang mga abnoy. You're not connected, bata lang ang yung nauumboy. I'm a street sweeper, kayo ay itataboy. Puro peke at panggap, lahat kayo mukhang Bugoy. March 8, bumawi naman si Bugoy na Koy-Koy sa kantang pinamagatang Ganun Pa Rin, kung saan pinahagingan niya rin si Price Tag. Real talk lang to my man, meron kang bars pero broke ka pa rin. Mga rappers na sumabay sa akin biyak, nag-hate na lang sila sa akin umiiyak. After all these happenings ay lumabas nga din ang issue tungkol sa pamimersonal nga daw ni BNK sa relihiyon ni Price Tag. Ayon muli kay Price ay nabasa niya nga daw ang tweet ni BNK na nagsasabing weak na Pinoy ang nagpapalit ng religion dahil lang sa babae. At dito na nga tila nagpanting ang tenga ni Price Tag. Dahil imposible naman daw na nagkataon lang ang tweet na iyon dahil masyado daw sakto ito para sa kanya. Nakasalukuyang noong nagpalit ng religion at umanib sa iglesia ni Kristo. After nito ay naglabas nga din si Price Tag ng post tungkol dito. Sa sobrang init nga din ng hype nang di pagkakaunawaan nila noon ay madaming fans din ang nag-request na mag-battle sila sa sunugan. Malamang sisunugan ako ni Price yun. Malaki, Price. Si Bugoy naman, ang hula ko, hindi papayag yan. Milyon, baka milyon pa ang hingin yan. At hindi lang yan, pati na nga rin sa URCC. Pero hindi man natuloy ang battle nila sa larangan ng battle rap at mixed martial arts ay tila tuloy-tuloy pa rin ang pahagingan ng dalawa sa kanilang mga kanta na Animoy Palitan ng Putok ng Shots Fired versus 2 Joints.
Pakinggan natin. Nagawa ko na lahat dahil sa pasting kahirapan. Tapos magharap na pula ka, anak ka ng mayaman. Kala mo may tikas talaga, panggap ka lang na G. Pusi niya binabayaran mo, nakuha ko ng free. Daming nagtatanong, bakit daw inalok? Sabi ko, ayaw ko ng rapper na bugok. Kumanda, paurong, karakter mo bulok. Kala mo si Budoy, panagrap ang barok. Joins Enterprise, peso sign sa aking eyes. Kahit sinong rapper yan, lamon sa akin parang fries. Nagpapunggap na laking kali, Leon Cool, corny yun. Buhay ko pelikula, Tony Pablo Corleone. What up later, anong balita? Meron kang bars, walang kita. Ako ay laid back, di ka umipekto. Sa akin pera, inyo na ang respeto. Dumadaan sa harap niyo walang galang. Hindi ka gangsta, di kayo wala lang. Ang tagal na niya nag-rap ng hustling at paghabol ng milyon. Di lang nila matanggap na ginawa ko lang yun na isang taon. The Encounter 2021, sa isang event ay munti ka na nga mag-cruise ang landas ni The Villain at Boogeyman. Ayon kay Price Tag, may nag-message nga daw sa kanya na tropa na papunta nga daw si Bugoy sa naturang event. Kaya naisipan niya na pumunta na rin para kumprontahin si Bugoy na Koykoy ng lalaki sa lalaki. Kaya pagkalapag nga ni Price Tag sa lugar ay kaagad niyang hinanap kung nasaan si Bugoy na Koykoy. Ngunit siya ay nabigo na makita ito. Pero after niya nga daw makaalis ay may nakapagsabi sa kanya na nandun daw talaga si Bugoy na Koykoy at lumabas lang daw ito pag-alis ni Price Tag gamit ang ibang sasakyan. Kahit sinong magbanta, pwede nating hakbangan. Kita-kits tayo sa top, dun muna ko abangan. Muli, ang statement na ito ay galing lamang kay Price Tag dahil hindi pa naman naglalabas ng opinion dito si Bugoy na Koykoy. So, it's your choice kung maniniwala ka or hindi. Also, naisip ko din, what if hindi sila nag-aaway? Kung papipiliin ka, anong gusto mong palayaw? Nickname? Okay. Bugoy o Koykoy? Or what if magkabati sila? Ano? Bati na ba tayo o ano? Mag-ingay para kay Price Tag! Yeah! Sakto! Pareho din silang hitmaker at hustler. Just imagine kung gaano kaangas ang music na magagawa nila together kung sakaling mag-collab sila. Ako nga pala si Cyberflex. Nagustuhan mo ba ang topic ng video natin ngayon? Kung oo, i-like mo na yan at mag-subscribe sa aking YouTube channel.